Sa pagpapatuloy ng ganoong aksyon ng tatlo, marami na silang nararamdamang kakaibang gumagapang sa kanilang mga katawan. Kahit hindi na komportable si Omar, pinilit niya pa rin itong tiisin, alang-alang sa kaligtasan ng kanilang grupo. Maya-maya pa, hindi na niya napansin ang kanyang sarili na nakatulog na pala dahil sa labis na pagkapagod. Kinaumagahan, laking gulat na lamang ni Omar nang paggising niya. Kalong-kalong na siya ng kanyang ama habang naglalakad sila. Kumusta ang tulog mo, Omar? Ikaw talagang bata ka. Nasa gitna tayo ng peligro. Nagawa mo pang matulog. Wika ni Manong Arnel habang pinagmamasdan ang kanyang anak. Nang marinig naman ito ni Balong, tumawa lang naman ito habang patuloy siyang pinagmamasdan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang labasan ng gubat kung saan tanaw mula roon ang kanilang baryo. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, doon na pag-alaman ni Omar na ilang oras na pala silang naglalakbay, makalayo lamang sa gubat. Pagdating nila noon sa kanilang tahanan, agad din naman silang nagsipasok upang punan ang kanilang mga sikmurang kumakalam. Kinahapunan, naging abala naman noon ang kanilang grupo sa pagtatanim ng mga pangontra na magtataboy sa mga tahay at sa mga gabunan nito. Kahit kakarampot lang ang alam na lihim ni Balong sa kanan, pinilit niya pa ring tumulong upang mas mapabilis ang kanilang trabaho. Bagaman hindi siya komportable noon kapag napakalakas ng presensya ng lihim na karunungang kasalungat ng sa kanya, wala siyang magagawa kundi ito ay tiisin. Hindi naman siya noon pinapabayaan ni Austin dahil sa gumagawa din ito ng iilang paraan para maibsan ang kanyang nararamdaman. Balong, sabihan mo lang kami kung masyado ng malakas ang presensya at mga pangontrang ipinalibot namin sa bahay. Huwag mo itong tiisin sapagkat kaya namin itong bawasan kung kinakailangan. Wika ni Manong Arnel. Sige lang, Manong. Kaya ko pa naman. Ang inaalala ko kasi, yung mga kasangga kong naghihintay sa labas ng iyong tahanan. Pero di bale, sasabihin ko na lamang sila ngayong bumalik na pansamantala sa kanilang lugar upang hindi sila mapahamak sa pangkat ng mga tahay. Sagot naman ni Balong. Matapos nilang mag-usap, muling nagpatuloy sila Manong Arnel sa kanilang gawain. Ang kanilang ginagawa noon ay ang pagtatanim ng mga garapon na merong lamang krus, langis, imahe ng Panginoon. May mga inilibing din silang tuyong makabuhay sa kanilang bakuran na siyang pangunahing pangtaboy nila sa mga tahay na aswang. Dahil sa masyado silang abala, kung kaya't hindi nila napansin ang bilis ng pagtakbo ng oras. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, nagawa na nilang maihanda ang kanilang tahanan laban sa kapangyarihan ng pangkat ni Uring. Sa pagsapit ng 6:00 ng hapon, ninais nilang 4 na manatili sa labas ng kanilang bakuran upang mapagmasdan ang mga nilalang na nagmamanman. Nagtawag na dinoon ng kakampi si Manong Arnel sa isang lahi ng mga tikbalang para makipag-isa sa kanila laban sa mga tahay. Ilang minuto pa ang lumipas, nabaling ang kanilang atensyon sa dulong parte ng daan nang masipat nila ang iilang mga babaeng naglalakad papalapit sa kanilang tahanan. May mga dala-dala itong mga sulo na parabang magpapalayas ng pamilya ng aswang. Pagharap ng mga ito sa kanilang pamamahay, bigla namang nagsisisigaw ang mga taga-baryo na parabang pinagbibintangan silang pamilya ng mga aswang. Matapos marinig ni Manong Arnel ang hinaing ng mga ito, ginawa nila ang lahat para makapagpaliwanag. Huminahon kayo! Hindi mareresolba ang hinaing ninyo kung maniniwala kayo sa mga sabi-sabi na walang pruweba. Sino man dito ang may kaalaman ukol sa kahinaan ng mga aswang, pinahihintulutan kong pumasok sa tahanan ko.
Wika ni Manong Arnel. Nang marinig ito ng mga taga-baryo, agad naman itong pinapasok ang isang albularyo na bihasa sa karunungan pagdating sa mga aswang. Pagkalapit nito sa kanila, panay ang ginagawa nitong pag-uusal ng mga pangontra. Matapos itong marinig nila Manong Arnel, ngumisi lang naman sila habang patuloy na nagsasawalang imik. Kaibigan, anong kinakailangan mong gawin para patunayang nagkakamali kayo sa inyong mga inaakala? Tanong dito ni Manong Arnel. Nang marinig ito ng albularyo, agad naman itong nagtapat sa kanila na wala siyang pagdududa sa pamilya nila Manong Arnel. Subalit dahil sa pagpupumilit ng kanyang mga kasama't kaibigan, kung kaya't wala siyang magawa kundi ang makipag-isa sa gagawing pagpapaalis ng mga ito sa kanila. Matapos nilang marinig ang mga bagay na yon, agad namang kumuha si Omar ng isang dakot ng asin sa loob ng kanilang tahanan. Harap-harapan nila itong kinain sa mga taong naghihinala sa kanila upang maalis ang anumang uri ng pagdududa. Kita ninyo? Kung mga aswang kami, wala kaming asin sa loob ng aming bahay. Ngayong napatunayan na namin ang aming mga sarili, makakaalis na kayo. Wika ni Manong Arnel. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtitig niya pa isa-isa sa bawat pagmumuka ng kanyang mga kababaryo. Bagaman nagtatampo siya sa mga ito, wala siyang magagawa kundi ang umintindi bilang isang taong may alam sa mga bagay-bagay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa albularyong pumasok nang maramdaman niyang ngumingisi ito ng bahagya. Pagtitigan nilang dalawa noon, agad namang napaatras si Manong Arnel dahil sa labis na pagkagulat. Nang masipat naman ito ni Balong, mabilisan niya itong tinadyakan na siyang naging sanhi upang tumilapon sa dulong parte ng bakuran. Ilang minuto pa ang lumipas, doon nila nasipat ang dahan-dahang pagbabagong anyo ng mga tao na nasa labas ng kanilang bakuran. Naglagas na dinoon ang pagmumuka ng albularyo na hindi naglaon ay nasipat nila ang pagmumuka ni Uring. Salamat naman at muli niyo akong pinapasok sa inyong tahanan. Napakasaya ko sapagkat nagawa kong makalagpas sa mga harang na nilikha ninyo. Alam niyo, ang kaganapang ito may hahalin tulad ko sa unang pagpasok ni Satanas sa mundo. Hindi siya ipinasok dito ng Panginoon, subalit dahil sa kanyang panlilinlang, nagawa siyang papasukin ng mga likas na tao. Wika ni Uring habang dahan-dahang tumatayo. Nang marinig naman ito nila Manong Arnel, agad naman nilang binunot ang kanilang mga armas upang mapaghandaan ang mga susunod na pangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang dahan-dahang pagkalason ng mga damong naroon sa kinatatayuan ng kanilang kalaban. Paghawak nito sa bakod ng kanilang bakuran, bigla naman itong naagnas ng sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa, paisa-isa nang nakapasok ang mga tahay na siya namang labis nilang ikinabahala. Sa puntong yon, hindi sila maaaring umatras sa lugar na yon, gawa ng may iwan ang ina ni Omar sa loob ng bahay. Nang wala na silang maisip na paraan, napagpasyahan nilang makipaglaban hanggang kamatayan. Omar anak, kapag nasa alanganing sitwasyon na ang grupo natin, umatras ka na. Huwag mo kaming isipin sapagkat matatanda na kami at papalubog na ang araw para sa amin. Tandaan mo iho, habang patuloy kang mabubuhay, mananatili ang mga prinsipyong ating ipinaglalaban. Wika ni Manong Arnel. Tama ang sinabi ng iyong ama, Omar. Huwag kang mag-alala. Ano man ang mangyari ngayong gabi, sigurado akong meron kang magandang bukas.
Dagdag ni Balong. Nang marinig ito ni Omar, bigla namang lumakas ang pagkabog ng kanyang puso dahil sa mga katagang kanyang napakinggan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa mga tahay nang masipat nila itong papasugod sa kanilang kinaroroonan. Matapos itong masilayan ni Balong, dali-dali naman niyang tinawag ang 5 hari ng mga engkantong itim kasama ang berdugong handang makipagdigma hanggang kamatayan. Paglapit ng mga tahay sa kanilang kinaroroonan, ramdam na ramdam nila ang paghigop nito ng kanilang presensya upang magdulot yon sa kanilang mga katawan ng labis na panghihina. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Manong Arnel, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na malalakas ang kanilang tangang bakod at puder sa katawan. Sa pag-uumpisa ng digmaan, agad namang nasipat ni Omar ang iilang mga tahay na bumagsak sa lupa nang wala ng buhay. Labis ding nahihirapan ang mga ito sa kasangga ni Balong sa kadahilan ng hindi nila yon nagagawang mapangibabawan sa pisikal na lakas at kombate. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nasipat ang paggalaw ni Uring kasama ang iilan nitong mga pinagkakatiwalaang soldados. Sa puntong yon, mabilis na namang dinukot ni Manong Arnel ang kanyang libretang itim at kasabay nito ang kanyang pagharap sa pangkat ni Uring na paparating. Uring! Hanggang dito na lang ang pangkat mo. Sinisigurado ko ngayong gabi na maglalaho kayo sa mundong ito. Wika ni Manong Arnel habang mabilisan niyang sinasalubong ang mga pinagkakatiwalaang sundados ni Uring. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napalihis ng landas nang masipat niya ang iilan sa mga ito na biglang tumalon ng napakataas. Paglagpak nito sa kanyang kinaroroonan, bigla naman yung sumubasob sa lupa dahil sa pagtama dito ng palakol ng berdugo. Matapos ang mga pangyayaring yon, nagkaroon ng pagkakataon si Manong Arnel upang makapagbigkas ng isang uri ng espiritual na sandata na dali-dali niyang ibinalot sa tabak. Kung titingnan, ordinaryong tabak lang ito, subalit kung sisipatin mo yon gamit ang iyong ikatlong mata, doon mo makikita ang pagiging hindi nito isang ordinaryo. Ayon kay Omar, na ang tabak noon ng kanyang ama ay napapalibutan ng kulay pulang liwanag na halos maikukumpara mo ang wangi sa isang gumagapang na baging ng makabuhay. Patuloy itong umiikot sa bawat talim at hawakan ng tabak at kusang dumadapo sa tuwing lumalapat yon sa isang balat ng nilalang na merong dugo ng kasamaan. Habang patuloy na iniilagan ni Manong Arnel ang mga tahay, bigla namang dumating sa kanyang likuran si Austin para magbigay ng tulong. Lumapit din sa kanya noon ang berdugo, alinsunod sa utos ni Balong. Pagsilay nila sa kinaroroonan ni Balong at ni Omar, doon nila nasipat na patuloy itong nakikipaglaban sa mga tahay na pumapalibot sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, mabilis na namang sinalag ni Manong Arnel ang pag-atake ni Uring gamit-gamit ang kanyang tabak na puno ng sumpa. Habang patuloy sila noong nagbubuno ng kanilang mga lakas, panay naman ang ginagawang pagpoprotekta sa kanya ni Austin. Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Manong Arnel ang pagsipa ni Uring na siya namang mabilisan niyang sinalag ng kanyang kanang kamay. Bagaman ramdam niya ang bigat nitong tangan, hindi pa rin ito sapat upang magawa siya nitong mapangibabawan. Masyado ka namang kampante sa iyong kakayahan, demonyo. Hindi mo ba alam, hindi ka lang nagtatangan ng purong dugo ng isang higlikas? Kung inaakala mong dahil sa iyong pagiging gabunan ay magagawa mo na kaming mapangibabawan, pues nagkakamali ka. Wika ni Manong Arnel. Matapos nitong makapagsalita,
Agad naman itong binitawan ang kanyang tabak at kasabay nito ang pagpakawala niya ng isang napakalakas na suntok sa katawan ng pinuno ng mga tahay. Dahil sa ginawa noon ni Manong Arnel, pansamantalang napaluhod si Uring sa kanyang harapan habang patuloy na iniinda ang pinsalang kanyang natamo. Pagsilay naman ng iilang mga tahay na kukunin na ni Manong Arnel ang kanyang tabak, mabilisan naman nilang kinaladkad papalayo ang kanilang pinuno. Dahil sa pagtulong ng mga ito, kung kaya't bigo siyang mapaslang ang pinagmumulan ng lahat ng gulo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nasipat si Uring, na dahan-dahang tumatayo habang patuloy na inuutusan ang kanyang mga kasama. Matapos niyang makapagbigay ng pahintulot na patayin ang pangkat nila Omar, bigla namang nagsialulong ang lahat ng tahay na nasa paligid. Walang sabi-sabi, agad nilang pinutol ang kanilang mga buntot. At kasabay nito ang pagramdam nila Manong Arnel ng hindi masukat na presensya sa paligid. Pagsugod nila sa kinaroroonan ng iilan sa mga ito, laking gulat na lamang nila nang bigla itong maglaho. Dahil sa pangyayaring yon, kaya wala nang nagawa ang kanilang grupo kundi ang magtipon-tipon. Sinisigurado nila noong nasa gitnang bahagi si Omar nang sa gayoy hindi siya madaling makuha ng mga tahay. Ilang minuto pa ang lumipas, paisa-isa namang nagsiluhuran ang mga kasanggang engkantong itim ni Balong dahil sa napakabilis na pag-atake ng iilang tahay na umaaligid sa paligid. Nang mapagtanto nilang naglaho ang mga pisikal na katawan ng mga ito, ninais nilang gamitin ang kanilang ikatlong mga mata sa pagbabakasakaling yon ang makakabasag ng abilidad ng kanilang mga kalaban. Subalit, kahit ginamit na nila ang kanilang ikatlong mata, bigo pa rin silang makita ang kinaroroonan ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, bigla naman silang natigilan nang marinig nilang magwika si Uring ng, "Yang lupang tinatapakan ninyo, ang magiging libingan ninyo. Kung nagawa niyong makatakas noong nakaraan, hindi na ito mauulit ngayon." Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nanlaki ang mga mata nila Balong nang masipat nila si Osting na duguan at merong nakatarak na isang sibat sa katawan. Pagramdam nito ng pinsalang kanyang natamo, mabilis na naman yung napaluhod sa lupa at kasabay nito ang pagkaladkad sa kanya ni Uring papalayo sa kanilang grupo. Nang akmang susundan na yon ni Balong, dali-dali naman siyang pinigilan ni Manong Arnel sa kadahilan ng masyadong mapanganib ang kanyang gagawin. "Huminahon ka, Balong. Hindi ito ang oras para pairalin mo ang iyong emosyon. Tandaan mo, mapanlin lang si Uring. Lahat gagawin nito, matalo lamang tayo." Wika nito habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Nang marinig naman ni Balong ang sinabi nito, tanging pagbuntong hininga na lamang ang kanyang nagawa habang walang patid ang pagtulo ng kanyang luha. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya naman si Balong na palahuin ang kanyang mga kasangga sa takot na baka dahil sa digmaang yon, magwakas ang kanilang mga buhay. Naiintindihan naman ito ni Manong Arnel gawa ng alam niya sa kanyang sarili na napamahal na sa mga engkantong yon ang kanyang kumpare. Sa pagkawala ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, narinig nila ang paghalakhak ng napakalakas ni Uring, tanda ng labis nitong kasiyahan sa kanilang ginawa. Maya-maya pa, muli na naman nilang narinig ang pagsugod ng mga nilalang sa hindi matukoy na parte ng kanilang bakuran. Bagaman wala sila noong nakikita, nagpumilit pa rin silang lumaban alang-alang sa mga bagay na kanilang pinaniniwalaan at pinagtatanggol. Habang hindi pa noon nakakalapit sa kanila ang mga ito, mabilisan namang kinuha ni Balong ang pinakainiingatang tangkay
at mabilis ang itinarak sa lupang kanilang kinaroroonan. Habang hindi niya pa naisasagawa ang ritual para dito, inutusan niya si Manong Arnel na gawin ang lahat para maipagtanggol ang kanilang hanay. Sa isip-isip kasi noon ni Balong, yun na lamang ang tanging paraan para maipanalo nila ang digmaan. Nang makita naman ng mga tahay ang kanyang ginagawa, walang habas naman sila nitong sinugod sa iba't ibang direksyon. Dahil sa hindi nila ito nagagawang makita, kung kaya't naging limitado lamang ang kanilang pagsalag sa bawat atake nitong ginagawa. Nang matapos na ang kanyang ginagawa, agad naman niyang kinalong si Omar at buong lakas na ibinato ito sa hagdan ng kanilang tahanan. Omar! Pumasok ka na! Puntahan mo ang iyong ina! Sigaw ni Balong habang patuloy na naliligo sa kanyang sariling dugo dahil sa mga pag-ataking hindi niya nagagawang makita. Matapos itong marinig ni Omar, agad naman siyang pumasok ng walang pagdadalawang isip. Nais man niya noong tumulong sa kanyang ama at tiyuhin, alam niyang masyado pa itong imposible dahil sa bata niyang pangangatawan. Pagpasok niya sa loob ng kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang ina, nakakagising pa lang. Omar, anong nangyayari? Tanong nito nang masipat niya ang kanyang anak na napakadungis ng itsura. Nang marinig naman ni Omar ang sinabi ng kanyang ina, tumingin lang naman ito habang dahan-dahang umiiyak. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais niyang magmasid sa labas ng kanilang tahanan para makita ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang ama at tiyuhin. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng mga ito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya si Balong na nakatayo sa gilid ng isang lagusang binabalot ng kadiliman. Kasakasama nito ang kanyang ama na halos mawala na din ng saplot dahil sa matatalas na mga kuko ng mga tahay na ilang ulit nang lumapat sa kanyang katawan. Bagaman hindi sila noon nakakatayo ng tuwid, ramdam na ramdam pa rin ni Omar ang pagnanais ng mga itong manalo. Maya-maya pa, nabaling naman ang kanyang atensyon sa harapan ng mga ito nang masipat niya ang paglitaw ni Uring at ng iilan nitong mga soldados. Kumusta, Balong at Arnel? Kaya niyo pa ba? Matanong ko lang, ano ang gagawin niyo sa lagusang yan? Kampanteng tanong ni Uring sa kanila. Nang marinig naman ni Balong ang sinabi nito, buong tapang naman itong sumagot ng, Ito ang magiging kulungan mo at ng iyong grupo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpulupot ng mga kadenang nagsisilbing pamako sa buong katawan ni Uring. Nang akmang tatakas pa noon ng kanyang mga kasama, bigla naman itong napasubasob sa lupa dahil sa napakabilis na pagpulupot ng mga kadenang hindi nila mawari kung saan ang galing. Pagsilay ni Omar sa kanyang ama at tiyuhin, nasipat niya itong hindi rin nakatakas sa pagkakatali ng mga kadena. Ngunit habang patuloy niya itong pinagmamasdan, napansin niyang hindi ito nagtatangkang magpumiglas sa kanilang kinaroroonan. Matapos ang mga pangyayaring yon, dahan-dahan ang gumagalaw ang kadena papaloob ng lagusan. Sila Uring noon, halos ibaon sa lupa ang kanilang mga kuko, matakasan lamang ang buong kaganapan. Nagpapakamatay ba kayo? Alisin niyo ito! Tanggalin ninyo ang mga kadenang nakapulupot sa katawan ko! Sigaw ni Uring habang patuloy na nagpupumiglas sa paghila ng kadena papaloob ng lagusan. Huwag ka nang magmatigas pa, Uring. Ayaw mo nun? Sama-sama tayo sa impyerno. Doon na lang natin ipagpatuloy ang ating paglalaban sa mundo ng mga engkanto para hindi na tayo makapaminsala sa mga ordinaryong tao. Masyado ka ng maraming nagawang kasalanan sa kanila,
na dapat lamang na iyong pagbayaran at pagsisihan. Sagot naman dito ni Balong. Matapos niyang makapagsalita, bigla naman silang hinigop ng lagusan na siya namang labis na ikinagulat ni Omar. Halos segundo lang noon ang paglaho ng kanyang ama at tiyuhin na mabilis namang sinundan ng lahat ng tahay na naroon. Bago tuluyang mawala sa lugar ang kanyang ama, kitang-kita niyang nakatitig ito sa siwang na kanyang pinagsisilipan habang nakangiti at lumuluha. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, napahagulgol na lamang sa pag-iyak si Omar habang mahigpit na nakayakap sa kanyang ina. Oh, Omar. Ano ba ang nangyayari? Ba't ka umiiyak? Tahan na. Wika ng kanyang ina habang hinahaplos ang kanyang ulo. Nang marinig naman ni Omar ang sinabi nito, pilit naman niyang itinago ang lahat para hindi mag-alala ang kanyang ina. Kinaumagahan, nagsimula na itong maghanap sa kanyang tiyuhin at ama, na siya namang naging dahilan upang ipagtapat niya ang mga nangyari. Nay, mukhang matatagalan ho ang pagbalik ni Itay. Kagabi ho kasi, naglaho siya kasama ng mga tahay. Pero huwag kayong mag-alala. Malakas ang paniniwala kung makakabalik sila at magwawagi sa kanilang mga misyon. Paliwanag ni Omar. Nang marinig ito ng kanyang ina, tanging pag-iyak na lamang ang nagawa nito habang patuloy na inaalala ang masasayang alaala nila ng kanyang asawa. Sa paglipas ng napakaraming taon, lumaki na nga si Omar. Dala-dala ang dugo ng isang ganap na higlikas. Nay, ako na ang bahalang magdala nito sa bayan. Meron lang akong pupuntahan. Okay, grabe. Grabe yung kilabot ko mula dun sa part na nag-sacrifice sila Balong tsaka yung tatay niya para lamang maalis si Uring. Pero pinaka nagpakilabot sa akin, yung lumipas na yung maraming taon. Yung malaki na si Omar tapos luminya pa sa dulo. Di ba? Grabe, ang ganda. Parang ang kisig-kisig, tas ang sobrang matipuno ni Omar. Isipin nyo na lang, pinaghalong higlikas na kaliwa at kanan to. Gaano kalakas si Omar? Yun ang tanong ngayon, di ba? Kinikilabutan ako. Grabe excitement sa katawan ko ngayon. Pero para di kayo mabitin, sorry, medyo na-delay tayo. Sunod kagad natin yung 12. Pa-comment naman ako dyan ng kahit simple lang, kahit number lang na 12. Para naman ganahan tayo ng konti. Yun lang. Salamat.